halos po abutin po ng 700,000 pesos. 680,000 worth of shabu itong total. So kulang-kulang 700,000 pesos ng mga illegal na droga nasabat po sa bayan ng Malasiqui. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nasamsam ang daan-daang libong halaga ng hininalang shabu sa isinagawang bypass operation sa Malasiqui, Pangasinan. Naaresto ang dalawang drug suspects, isang 22 anyos na service crew at 48 anyos na tricycle driver, pawang mga residente sa bayan ng Mangaldan. Nahulihan ang mga ito ng nasa 100 gramo ng shabu at nagkakahalaga ng abot 680,000 pesos, maging ang 500 at 12,000 pesos na budol money. Nasa kustodiya na ang mga ito ng pulisya at harapin ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.